Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Blog, Vlog, your underrated vlogger. So ang pag-uusapan natin mga kababayan, it's all about your Department of Agriculture Secretary Francisco Tuwi, Tuwi Laurel Jr. No? So malala nyo, malaking controversial po yan, lalo na sa mga makakaliwang grupo sa mga progressive group kasi ano po yan sabi po dito sa pilstaro oh, oh. pero bago po natin simulan yan ipiplex ko lang po yung Haya Nature Resort for more details punta lang po kayo sa kanilang Facebook page at ganoon din po magbibigay po tayo sa ating mga channel members at sa mga supporters ng ating channel maraming salamat po and may God bless you all okay Philstar Tycoon turned DA chief denies appointment is payback for Marcos campaign donation. Ayan. Bakit niya po ito nasabi? To recall, kasi sabi nung isang makabayang block yung party list ni Franz Castro na kaya daw po inappoint ito as DA Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos kasi po ang laki po ng campaign donation nito. No? ang campaign donation na binigay niya po during that time is at least 30 million pesos. Na nung file po ng declared campaign funds, no, si Pangulong Bongbong Marcos, after na nanalo na siya, nag-submit na siya sa COMELEC ng mga ano niya, report niya, it amounts the 40% sa total campaign money or donation. So, sa 100% na nireport ni Pangulong Bongbong Marcos, yung mga nakalap nila, mga nag-donate, no, sponsors, 40% dyan, galing dyan sa 30 million ni Laurel. Kaya, sinasabi ni Makabayang Block, bayad utang. ba diba? Payback. At also, sinasabi nila, he is a crony. No? So, yung crony is kaibigan, kamag-anak, malapit, or a close friend that will do the bidding illegally nung kaibigan niya, yun ang nanguwa sa kanya. No? Kung sasabihin yung crony in a political sense, in a bad sense, ganun ang meaning nun. Pero pag crony lang sabi mo, ay hey, kaibigan ko yan, okay, body-body kami. Yun yung mga ano, word na yun. No? Pero ano po ang sabi ni Francisco Laurel? No? Sabi niya, definitely there is no payback. As I said, this is also my sacrifice. It's just for the country. That's all I can say. Laurel said in a mix of English and Filipino. Oh, marunong pala siya mag-Tagalog. Kala ko naman mag-Chinese. <laughs> Tanungin ko kaya ulit ano, ano kaya ang relasyon nito doon sa Herman Tui Laurel? no na ang tindi ng advocacya para sa China. <laughs> Tandaan niyo. Mayaman itong bagong DA secretary. Marami po silang kumpanya kasi siya ang head ng kanilang company, yung Prabels, Prabels ba yan, no? Correct me if I'm wrong. Ayan, no? Prabel Group of Companies no sa fishing industry at the same time meron din silang energy sector at the same time meron din silang yung nagre-reclaim dyan sa Kabiti kaya nga sinasabi ni Hon tu Tuberos maisasalang siya sa commission of appointment at pwede siyang ma-scrutinize doon no? kasi ikaw ba naman head ka ng isang napakalaking industriya, private sector, tapos, i-give up mo yun? Kayo po, alam nyo siguro yung perks o yung mga nakukuha nilang mga umento sa pagiging presidente, member ng board ng isang kumpanya. Di po ba? Inaasam-asam po yan ng mga nandyan sa business sector na ikaw ay maging isang Uh, corporate officials o officers kasi may mga perks aside sa malaki na ang sahod mo monthly may yearly increase ka eh yung mga perks mo kung magta-travel ka baka meron ganun sagot ng kumpanya christmas bonus o whatever bonus kung nasa sales ka kung may sales bonus ang laki niyan officer kay how many percentage you can get on that one di ba pero sa opinyon ko po siya nag-quit pero sino pinasong niya E di <laughs> Alam nyo na, di ba? Family member. Kaya ang sinasabi niya, it is just for the country. That's all I can say. No? Mamaya, meron ding isa dati na nag uh, ano sa kanya, nag nagbibet. No, parang maganda ang sinasabi. Mamaya, tapusin lang natin tong ano sa Philstar Global. Ito po. When I was asked by the President to join the DA, I hesitated a couple of times. Siyempre naman. Nasa private life ka, tapos pupunta ka ng public, may scrutinize ka. Tignan mo nga si Hon Jontiveros, inaabangan ka na sa commission on elect, uh, appointment. Tapos si... yung makabayang block sa uh, ACT teachers, o oh, inaabangan ka din. Talagang gigisahin kanya, niyan. Gustong-gusto nilang manggisa. Kasi feeling nila, sila po ay perfecto. Feeling lang naman nila, no? But then, at the end of the day, I was challenged to do something for the country. Ayun ang sabi niya. The fishing tycoon added, bottom line, I love our country and I want to help. Oh now dito meron po akong komento dyan o reaction, no? Yung sinasabi niyang I was challenged to do something for the country. The question is, nung nasa private life ka ba, private industry? Hindi mo nasabi yan na pwede kang gumawa para sa bayan even though you're not in a public eye. Di ba? <laughs> sabi niya, I was Chinese to do something for the country. So therefore, hindi ka pala na chanis na sa private nga na tumulong ka sa bansa. Di ba? <laughs> What have you done? Bilang isang private firm. Private, uh, head ng private firm. Eh, alam niyo na. Tapos sabi niya, bottom line, I love our country and I want to help. So, ibig sabihin, hindi ka mag -e help pag hindi ka nasa public. <laughs> Talagang binubutasan, hinahanapan ng butas. Eh, no? eh ganun talaga. Eh. Na niyo, statement. No? So, kasi marami naman dyan tumutulong. They love the country even though they're not in a public service. Hindi po ba? Ibig sabihin, mahal mo lang ba ang bansa mo pag nasa public ay ka? <laughs> Napaka sinister mo naman to. Eh lang po yung aking nababasa dyan eh. No? Pwede ka namang maging private, sabi mo kay Bongbong, wag na Bongbong kasi may scrutinize ako diyan. Maraming mawawala sa akin, no? Tingnan mo, oh. ang sahod ko lang 200,000 a month, tapos ko konti ang perks ko, tapos ita mo pa ako. Yung 30 million na dinonet ko sa'yo hindi ko mababawi dyan in 5 years time na mag-stay ako as DA. Tapos puro problema pa. Tapos mapapatawag pa ako ng Congress. Huwag na uy Para akong kumuha ng bato na ipinukpok ko sa ulo ko. E nung ako ay nasa private firm, nang uutos lang ako, head ako, I can do a vacation anytime I want, I can wake up anytime I want, I, wa I, I can go to to work anytime I want. E dito sa public ay, may scrutinize ka, under microscope ka na nga ngayon eh. Hindi pa? Hindi ka pa nga nakakaupo, nakatayo ka pa lang dyan, manunumpa ka pa lang. Inscrutinize ka na eh. Hindi ba? O, oh, pero sabi niya, I love our country. That remains to be seen. Di po ba? At least sinasabi niya totoo. Eh, sinasabi ko rin sa inyo ang totoo na para siyang kumuha ng bato na ipinukpok sa sarili niya. Suntok po sa buwan niyan. At he took the risk. Meron siyang bayag na i-give up lahat. Ano ba yung up niya? Ito kasi kine-question din nila yung conflict of interest niya. No? O oh, ito ang sabi niya, During the press conference, Laurel said that he divested. The word divested, meaning, inalis ko na yung sarili ko doon sa mga kumpanya na nandoon ako sa private para wala pong conflict of interest. Kung presidente siya nung pension company nila, umalis na po ako dyan, nag-quit na ako. I gave it to somebody else para wala akong interest. O, di ba? Pero that remains to be seen again. Di diba po ba? O, He divested from all the companies he owned, oh, tina niyo he owned, upon being selected for the position. Ondiyon sabi ko nga sa inyo, he took the risk. Kumuha siya ng batong ipukpok sa sarili niya. Kasi even though this is one just department, there are a lot of agencies attached to it. Na kailangan mong tugunan, hindi lang po yan isang departamento lang. Even though it's a one department, but there are a lot of agencies na O. Oh. po ba? Oh eto nung nalaman nila na naappoint po si Laurel as DA chief meron pong isang samahan dyan. yung UMA Union ng Manggagawa sa Agrikultura pointed out that Laurel was invested in the corporate capture of land being invested in energy and mining moreover agri workers are worried that as head honcho of agri business he would allow the corporate plantation system to flourish rather than curb its expansion. Ayan. Ngayon, sabi ko nga sa inyo, it remains to be seen. Di ba? Ito ang sabi naman ni DA Chief. The DA is a big department, no? 'di ba? Sabi ko sa inyo, it's a full-time job. I don't have to think I I don't have time to think about other things. Correct. No? Before he was appointed DA chief, Laurel was the president of Prabel Fishing Corporation, a company with business interests in among others deep sea fishing, food manufacturing and processing, food importation and trading. At siya rin po ay presidente ng Agusan Power Corporation. O, ayan. Bago po siya ma-appoint din, nag-serve siya as the private sector advisory council sa Bongbong Marcos administration. So, masipag naman siguro. O, ano naman ang sabi dyan ng isang tao? Yan o. No? Coat card ng SMNI sabi ng dati niyong Pangulong Duterte. Noong presidente pa ako, and even during my mayorship's days, naririnig ko na iyang pangalan ni Laurel. nag up yung pangalan niya, yung mga prospect nila na magpasok sa gobyerno. But at one time, he was even considered during my term, pero baka tinanggihan niya. I think he was the wherewithal, he's qualified and he's well-known. Maybe I do not know him personally, but I would assume That he is good because kinuha siya ni Presidente. I just hope that he can improve things. But he's, I think, qualified. O, oh, ayun ang medyo positive na sinabi ni Pangulong Duterte. ang kinukuha daw siya nung time ni Pangulong Duterte. Pero, ayaw niya. O, oh, di po ba? May dahilan siguro siya. Kasi nag-iipon po siya ng 30 million para sa donation kay Bongbong. <laughs> o, oh, eto po, mga kababayan. DA pa rin to sa GMA News Online. New DA chip Laurel on 20 pesos kilo per rice. Today, that's not possible. O, ayan. Hindi daw. Nationwide dyan, siguro. No? Hindi naman siguro yung uh, sa isang bayan, hindi pwede. Kasi sa Cebu, ginagawa na yan. Sa isang bayan sa Negros ba yun? Yung binalita natin, ginagawa na nila yan. No? Pero sa katotohanan, sabi ni DA Chip Laurel, based on their assessment, right now, kung siyang tatanungin, it's not possible. Ha? Ito po. The 20 pesos per kilo was an aspiration. 'Di ba? Ang problema now, we are in the 15-year high sa world market. Today, that is not possible. But with your directive ni presidente to modernize, irrigate, use the right seeds, mechanize and all of that, maraming gagawin we are getting ready to do our best to try to make rice affordable na kayang-kaya ng bulsa ng mga mayano. Ayun naman pala, very positive naman po siya na maaring makamit because it's just an aspiration. Pero as of today, malabo. Kasi kailangan mong i-modernize. Alam niya eh. Alam niya ang gagawin kasi meron siyang ano, background sa agriculture. Di po ba? But of course, sabi niya, modernizing is not easy. May procurement process, may ganon. Oh so it might take a little while but we will do it as fast as possible. Oh correct. Just give them ample time. You're always in a hurry mamaya bulok ang ma-produce ninyo. Hindi oh, po ba? It is possible to lower the price definitely but we have to to have our silos. We have to have buffer stacks. We have to ha we have to change some laws. Yung silos, yung storage yan. Palakihin yung buffer stack. Oh paano? production palaguin. Ayan. O, ito pa, o. Oh. Tama tayo. Basically, ang directive ni Presidente Marcos into increase production in almost all sectors ng agrikultura, all commodities. But of course, may special emphasis sa bigas. Modernize, irrigate, fertilize, and use the right type of seeds as soon as possible. Tama naman po. Oh. so, nandun siya sa right direction. Okay? So, all we have to do is give him a chance. No? A chance na hindi niya mabawi yung 30 million. <laughs> a chance to have the 20 pesos per kilo of bigas bago matapos ang pamumuno ni BBM. <laughs> Kayo naman, no? <laughs> oh, ito naman ang isa pang direktiba ni Pangulong Bongbong sa kanya. Ah, November 7, sa politiko! O, yan. Marcos to DA, support areas less affected by El Nino. O, ayan. In the briefing this morning, that was actually the instruction of the President. To make sure that we target the production support to these provinces. Ayun po yung sabi ni Neda Undersecretary Rosemary Idilon. O, ayan. Ha? Ano ba yung sabi? To support provinces less affected by the El Nino phenomenon to increase food production. So, doon kayo magtanim sa mga bayan na hindi naapektuhan ng El Nino. E anong gagawin doon sa mga probinsyang naapektuhan ng El Nino? Hindi e tulungan. <laughs> ano pa ba? <laughs> Edilon added that most vulnerable sectors of the society must be protected and provided assistance while food prices remain high amid the expected El Nino. O ayan. Ha? The dry spell expected to bring below normal rainfall nationwide and could adversely impact agricultural production and energy generation. So ano gagawin ninyo? E di maghanap kayo ng patubig, magbungkal kayo ng well. <laughs> di ba? O trabaho nyo po yan, NEDA. Kayo dyan sa National Irrigation Authority. Look for ways to help this maapektuhan ng El Nino. Lalo na ang mga magsasaka kasi nandyan ang ating food production. Tulungan nyo po ang gobyerno. Huwag tutulog-tulog sa kangkongan o, oh, eto pa po. Bagong balita ito. Ito po yung plano ni DA Chip Laurel, no? Galingan mo po, Laurel. Pag nagampanan mo yan, mat-aalis ka sa microscope. Kapalakpakan ka. Dahil you did your job in excellent manner. Okay? Sa Philippine News Agency, DA and three 3 World Bank funded projects to boost agricultural productivity. Aba, World Bank pa ang nagpondo ano to utang <laughs> o grant ha uh, The Department of Agriculture has launched three new projects funded by the World Bank as part of government efforts to achieve food security. Uh, newly installed DA Secretary Laurel led the unveiling of the Philippine Rural, Rural Development Project, Scale Up Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project and Mindanao Inclusive Agricultural Development Project in a ceremony held at Nobotel Hotel in Quezon City. Ha? Laurel underscored the significance of the three projects, noting that these are in line with President Marcos' trust to strengthen the capabilities of farmers and fisher folks through climate resilient policies and innovations. Kasi nga po itong climate resilient. Ito yung inaano ng Pangulo na dapat mag-adapt tayo sa climate change. Ano yung mga bagong teknolohiya at kaalamahan ng mga ibang mga productive countries in terms of agriculture na ina-adapt nila para sa climate change. Dapat matutunan natin yan. O ayan, ginagampanan na ng bago niyong DA Secretary Laurel. O sabi niya, together with our long-time partner, the World Bank. Uy, sana maging partner ko rin ng World Bank. <laughs> We are excited to see the immense contribution to increasing agricultural productivity, market access, income and resiliency, and significantly improve organized farmer and fisher -folk Groups. Ayan. The PRDP scale up is designed to address the gaps in the commodity value chain by improving the efficiency of the food supply chain towards greater connectivity, mobility, accessibility, availability, and affordability of food in the market. It covers all sixteen regions composed of eighty-two provinces, and it will be implemented for six years until twenty twenty-nine. Ibig sabihin. sakop po ang buong Pilipinas. Ayan. So magtatanong pa kayo, wag na. Sinabi na dyan. o, <laughs> oh, eh, yeah. ang laking pera nito mga kababayan. Hindi na po natin babasa kasi mga technical jargons na po yan na ang CDI si lang nakakaalam dyan. Ang mahalaga, inanbel nila ang tatlong projects. Ha? Binasa natin sa inyo kanina. Philippine Rural Development Project, Scale Up, Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project at yung Mindanao Inclusive Agricultural Development Project na kung saan ito po ay popondohan ng World Bank. Hindi natin alam kung uutangin yan o igagrant. Kasi pag may utang, loan yan, babayaran natin with interest. Pero pag grant, it's an aid, tulong, ayuda, hindi na babayaran. Sana naman, World Bank, wala pa <laughs> last one na po to, sa article pa rin ng Philippine News Agency no? New DA chip to directly talk to farmers, fisher folks. O tama po 'yan. Magandang move po 'yan para malaman niyo yung mga hinaing ng ating mga kababayang magsasaka at mangingisda. Ano ang kinakailangan nilang mga kagamitan and skills? Remember sa Nueva Ecija, no, nung si PBBM pa ang DA chip, tuwang-tuwa po yung isang samahan doon, mga 44 yata sila na nakapagbebenta sila ng 20, piece, 20 pesos kilo ng bigas because binigay po ng pamalaan ang libreng seeds, ang kagamitan at kaalaman paano makapag ng tamang mga uh, bigas o palay. Sabi nga nung leader, meron siyang 1.7 hectares ng sinasaka. Nung nakapag-ani siya, nakakuha siya ng 170 sacks of rice na ibinenta niya ng 20 pesos per kilo. Nagpapasalamat siya sa pangulo. At doon po sa mga ahensya na itong nilungan sila. O oh, ba? Diba? O oh, ito, tama po ito. Itong isang oligarko, ika nga nila, from billionaire to a thousand man. Eh bakit? Ang sahod lang niya eh, thousands lang eh, 200,000 lang. Ex ano lang siya, anong level niya sa sa department, 'di ba? Anong pay grade niya? ang pinakamataas ang pangulo followed by sa the, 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 congress o ano siya secretary ano ang pay grade niyan di ba libo lang malaki na rin po yun wala po akong libo iba po yung libo ko dagdagan niyo ng g <laughs> ay bastos hindi po hindi po, hindi po. joke lang po yun pero yun yung trillion o billion ang kinikita niyan tapos yung perks pa as being executive director ng mga kumpanya niya Deny best niya ang sarili niya, meaning inalis niya ang sarili niya dahil mahal niya ang bansa niya, gusto niyang makatulong sa mga kapwa niya Pilipino bilang isang DA secretary ni Bongbong Marcos. Palagay natin, he sacrificed not everything but he sacrificed a portion of it. Even doon na wala na siya doon sa mga kumpanya, siyempre itatalaga niya, pamilya niya to protect his family din. Di po ba? Kung baga itong sahod niya sa gobyerno is just a change change lang yan sa billions ng kinikita ng kumpanya nila ang problema dito hopefully hindi mo papaburan yung mga bagay tulad ng importation sana ma malesen yan hindi mo papaboran yung kumpanya mo yun ang conflict of interest yun ang hindi maaalis sa isipan ng mga tao pero ito baga sabi niya ibababa ko ang sarili ko dito which is a very good move saludo sir at least gagawin mo yan even though na pero eh, mo oligarko ka super yaman ka? Isa ka sa mga nasa linya ng mga oligarko? Yung bang mga oligarko bumaba ng ganyan? Kaya itong si Tuwi Laurel, kudos po yan. No? wag maging plastic. Kung totoong tao ito na yung puso niya sa mahihirap like PBBM, ay, sasaluduhan natin siya. Baka pwede pa tayong makipagkapi sa kanya. <laughs> Di po ba? O, suportahan natin siya. At nakikita ko naman dito siguro yung puso niya na talagang nasa mahihirap. No, sana ganyan, no? Kung ganyan lang din lang man yung mga kapwa nating mga may Chinoy, eh sasaluduhan natin, no? Ibibuild up natin sila. Hindi tulad nung mga iba na kumakampi pa doon sa buli. Oh. Tama mali, oh. Newly appointed DA Secretary Francisco Chuwi Laurel Jr. on Monday said he plans to go around the county to better assess the situation of farmers and fisher folks. Ha? Sa mga susunod na araw, iikot po ako sa halos lahat ng probinsya at kakausapin ko diretsyo ang mga farmer and fishermen. Gusto kong marinig ng personal kung ano yung kailangan nila, ano yung hinaing nila at ano yung nakikita nilang vision nila. Gusto kong makita ang kalagayan nila. O tam, ay maganda po yan. Kung baga, first hand experience is much better. See for yourself. Tama. Hindi yung ingay lang ng yung undersecretary, at ano po ha, balita ako ha, iriribump -re niya ang DA. Correct yan. Tama yan. At sana meron kang political will na iwasan yung ingay ng mga kapwa mo oligarch, yung mga cartel dyan. Dapat ito ang bigyan ng intelligence pa eh, para talagang mahuli yung mga tauhan ng cartel dyan sa DA. Pag sinabi ating DA, lahat ng ahensyang nakaakibat dyan. Ha? yung Bureau of Plant, yung Bureau of Fisheries, lahat po. Kung ano'y nakaakibat dyan sa DA. Yan, dapat yan. Kaya, Secretary Laurel, sige, ito muna, isang saludo. Sige, tama yung ginagawa mo. Ibaba mo ang sarili mo sa grassroots level. O, oh, di ba? Dilaw na dilaw. Grassroots level. Ginagamit na natin yung mga term ng mga henyong dilaw. <laughs> di diba ba Huwag ka lang magyayapak naman. <laughs> Tulad nung kay Len Len. Huwag naman gano Kaplastikan na yon, Di ba? Hindi na totoo yun. Hindi na natural yon. Be yourself. Kausapin mo sila. Bilang mo sila ng Jollibee. <laughs> o, oh, ito po sabi niya. <laughs> Laurel said, the marching order of PBBM is to modernize agriculture with the goal of achieving food security, reducing import dependence. Naku, yari. <laughs> yari yung negosyo niya. <laughs> and lift millions of farmers and fisher folks out of poverty by the end of his term in 2020. Tandaan nyo yan ha. Isisave natin tong article na to mga kababayan. O dito sa video na ito. Ayan ang marching order. Ayan ang vision ng Pangulo. Whether wala pa si Secretary Laurel, ayan na ang gusto ni PBBM. Food security, reduce import, lift millions of farmers and fisher folks out of poverty by his term ends. Tatlo. Kung magagampanan mo yan, Secretary Laurel, todo saludo ako sa iyo. Take them out of their misery of poverty. Itong kababayan nating mangingisda at mga magsasaka. Ayan ang goal ng Pangulo. Walang nag-goal niyan ng na mga DA Secretary. Di po ba? By modernizing the agriculture sector, we could make it more profitable venture and attract a younger generation that will ensure the country's food security in the decades to come. Correct. Sana hindi lang po ito sa bunganga ng gagaling. Huh? I'm ready to work, but I can't do this alone. I need your full cooperation and teamwork for us to achieve our targets. Correct. Kayo po dyan ng mga iba't ibang samahan ng mga magsasaka at mangingisda. Instead na i-criticize yun i-criticize itong gobyernong ito, itong departamentong ito, why not? Pakinggan nyo naman yung healing ng inyong DA Secretary. I'm ready to work, but I cannot do this alone. Kayo dyan sa mga DA Department, ha? kayong Under Secretary, Assistant Secretary, tigil nyo na yan, kalokohan ninyo. Tigil nyo na ang paglamon nyo ng pera kung meron man po sa inyo ha. Oh, I'm not accusing. Nagtatanong lang kung meron man sa inyo na binabayaran ng mga kartel ng mga smuggler. Tama na po. Nananawagan ng bago niyong DHC po. I am ready to work, but I cannot do this alone. I need your full cooperation and teamwork for us to achieve our targets. Ano po ang targets nyo? Yung marching order ng Pangulo ulitin natin. Food security. Reducing import dependence and lift millions of farmers and fisher folks out of poverty by the end of his term. By what? Modernizing the agriculture. Kunin ninyo ang lahat ng modern equipment, modern technology, and a updated kaalaman sa pag-aagrikultura in whatever aspect. Whether sa pagsasaka, whether sa pangingisda, whether sa pagtatanim ng mga yung coconut whatever sa mga pagtutubako ganyan o oh. gawin natin tulungan natin kasi ito eh vital ito food security pag yan nangyari sa bansa natin hindi na tayo magre-reduce na tayo ng import what will happen we will be exporting our products o di income yon ayaw ba natin yon ayaw ng mga oligarch yan yung mga matatakaw sa pera ng mga ibang politiko yung mga anun uh, ano yung tawag doon? Yung mga ibang government employees na matatakaw din sa pera. Wala. Mga tawag yan, selfish. Mga greedy. Walang katapusan sa pagkain ng pera. Yan po yan. Yan ang nakakaasar na katotohanan. Pero ito isang oligarch. Ha? Huh? Whether ayon yung maniwala o maniniwala kayo. May isang oligarko from billions to thousands lang ang sasahurin niya bilang isang DA secretary, bilang isang public official, he sacrificed a lot. Tulad na sinasabi ko sa inyo, bilang isang head ng mga companies nila, mga businesses nila, he sacrificed a lot for himself. Probably not for his family kasi set na yung pamilya niya, billions na pera niyan. But for himself? Tapos may scrutinize ka? Lahat ng problema nito? Magsasaka, mangingisda, and the others pupunta sa'yo. May mga progressive groups na sa sa'yo. Mga kooperatiba, mga samahan, Ang daming samahan yan. Panapag hindi mo napagbigyan, babatikusin ka. Kasi oligarko ka, hindi mo alam yung nararamdaman namin. Yun nga po, binababa niya sarili niya. Binaba niya ang sarili niya. Directly talk to farmers and fisher folks. Binababa niya ang sarili niya. Ayaw niyo pa? Sabi niya, I want to know kung anong kailangan nila. Gusto kong marinig ang hinaing nila. Yan, ang bilyonaryo na nagsabi na I want to help my country because I love my country. Pakinggan nyo naman siya. He cannot do it alone. Gusto niyang magtrabaho para sa bansa dahil alam niya na na, na napagtagumpayan niya na ang private life niya. oh, why not serve my, my countrymen? My country. Sana ganun din po kayo. Diyan sa mga DA officials, Diyan sa mga kooperatiba, Diyan sa mga samahan nitong sa whatever form of agriculture. Pakinggan nyo naman siya. Because pag nagtagumpay ito, lahat po kayo magtagumpay. You will reap what you sow. No? Yung kahit na konting umento lang, hindi man yung magsasaka makapagtayo ng magarang bahay. But kontento na mapakain ng pamilya, mapag-aral ang mga anak, hindi man sila baon sa utang. Yun lang yan eh. Simple lang ang gusto ng mga magsasaka at mangingisda natin. Just to have their, yung sufficient, yung everyday life nila na natutugunan nila. Okay na sila dun. Kung merong mga ambisyon, siguro yung mga anak mapatapos. Magkaroon ng sariling ambisyon. Yan yan. Tulungan natin si Laurel. No? even though he's under the microscope remains to be seen eto naniniwala na ako yung tiunti ko na siyang nilalabas dun sa aking petra dish no kunti-kunti oh binaba niya sarili niya eh and he said he love his country i wanna work for you guys but i cannot do this alone i need your full cooperation oh isa din diyan i-rebump mo ang DA tignan mo ang lahat ng ano tignan mo lahat di ba o oh, ito po, may isang grupo dito. Meanwhile, the Peasants Group, kilusan para sa tunay na reformang agraro at kata, katarungang panglipunan, laid down their expectation from the new DA. Cheap. Ito ang sabi ni Secretary General nila, Danny Carranza said, they are hoping Laurel will be able to address major problems in agriculture such as adequate and appropriate support service for the farmers, infrastructure, marketing links, and processing for value addition. Ayun nga eh, kaya nga po siya makikiusap sa inyo eh, di ba? Ilatag nyo lahat. Kung kaya niyang gawin niyang, gawa siya ng maraming storage facilities for you guys, then say it so, di ba? oh, yun lang po. Yun lang po yung ating sinasabi sa inyo. I like this guy for the meantime, no? But it remains to be seen. So dito, gusto ko po yung ginagawa niya. He is following the lead of our president. No, yung marching order ng presidente. Increase food productivity and security, bawasan ng import at iangat ang kalagayan ng ating mga fisher folks and farmers. Okay, kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.